guys, still pa doon ngayong araw guys, at susubukan natin i-troubleshoot to guys. Ay, hindi kasi guys nagdi-drain ang aming washing machine. Ayan guys. May water siya. So, subukan guys natin i-troubleshoot. So, ang basic guys ng troubleshooting. So, ito yung drainage niya. So, tingnan natin guys kung ito sa isang bucket. Natin guys, isa spin na. Lagay natin sa final spin. Nag-i-spin siya guys, pero hindi siya nagdi-drain. So yan yung tunog niya. So yan, wala talaga guys, hindi talaga siya nagdi-drain. So troubleshoot natin to guys, wala talaga. So guys, kailangan natin ng eto, screwdriver, Phillips screw. Kailangan din natin to guys. Ito to guys ang ating gamitin. Ayan guys, mga toast tayo. Hindi talaga guys siya nagdi-drain. Turn off na lang natin. Turn off. Tapos guys, kailangan nating bunutin guys sa likod. So ito guys, unplug. So unplug natin. So buksan natin ito. Ayan guys, meron siyang dalawang screw to, isa. Meron din doon. So ayan, tanggalin mo natin guys yung water. Tanggalin lahat natin ng water kasi bubuksan natin sa ilalim yung kanyang drain pump motor. Ayan, making sure tuyong-tuyo siya kasi pag hindi natin tinanggalan ng tubig, magbabaha tayo sa ilalim. So ayan, unscrew lang natin. So, may clip, tanggalin natin clip, disconnect natin. Mayroon niya mga water na exhaust,
water. So, kailangan natin tanggalin yan. So, medyo marami-rami yan. So, pagkatanggal natin ng water, kailangan natin kunin yung motor, pump motor drainage. So ayan, disconnect na natin. May dalawang clip, medyo mahirap tanggalin ng konti yan. And then silipin din natin kung ano yung mga nakabara. Baka lang may mga nakabara. So ayan, tanggalin natin lahat ng mga nakabara. Ayan, ang dami. So iba-iba mga daming nakabara. So tatanggal na natin yung mga nakabara. So babalik natin, i-connect natin ulit. So, kailangan na subukan natin kung gumagana. Baka lang kasi yung kaya hindi siya nag-drain dahil merong mga naka-clog. So kailangan natin i-declog yung mga dumi. Tanggalin natin dun sa drain pipe. And then i-connect lang natin ulit. At subukan natin i-on ulit yung ating washing machine. So ayan, nabalik na natin, na-screw na natin ulit. So ngayon susubukan natin kung gagana na siya. So ayan. So mukhang may water pa rin siya. Ayan. So guys, dapat nag-drain na yan. Pero wala. Hindi siya guys nag-drain. Tignan natin dito. So wala guys. Sabihin sira yung motor. Guys, kaya kailangan natin palitan yung motor. Ayan, dapat nag-drain na yan, kaya lang dami pa rin tubig. So yung motor drain niya guys yung sira. Okay guys, dito tayo sa Home Hardware. Ito guys, hanapan natin ng parts guys, yung drain pump washing machine. Okay guys, tingnan natin sana may parts. Ayan guys, swerte. So meron tayong nakuhang parts ng ating washing machine. So meron tayong bagong drain pump motor. So yan guys ang ating ikakabit doon sa washing machine. Okay, abangan nyo po. Ayan, i-connect lang natin yung clip, tapos yung mga screw. So ilagay lang natin lahat guys ng mga minimums niya, yung mga screw, clips, making sure properly attached, saka yung kanyang power. Ayan guys, gumagana na. So tingnan natin. Nilagyan natin ng water. So far gumagana. So abangan natin. Yan, nag-dry na guys.
Yan guys, nag-drain na siya, naayos na siya. Pansin nyo, tuyo na siya. So ready for dryer na to guys. Guys, we save a lot of money in this troubleshooting. Washing machine costs like 800 to 1,000 or 1,200 dollars Canadian. But now we just like bought a parts. The drain pump is only cost like $160. So yes, success.